pananglitan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Ang pait! Tuloy-tuloy mga tugang sa paglilingkod bayan si Henry M. hanggang pong alas 10 nin 10:30 ano? Tama, 10:30. Wala makitang black time pag 11. Ako na muna, tamagol pa man si Pading Mar, bata mabareta pang alas 12. Nagpaarampalan sa ko si Pio, napalingaw ako eh. Paarampalan sa ko si Pio na mapahingalo sa ngunyanta. Kasapon pa bagadaing boses tabi si Pio. Nagpa-check up na nga niya kay Dr. Philip Roa. Oh. Bata taon-taon, may mga gikwam pa. Anyway, kayang-kaya na yan. Ha? Thank you. Si Pio po nagpaaram sa kuya. Daing boses, tabi kasuhapon pa, kaya dapat magpahingalo muna sa iyang vocal cord. Ha? Ano daw ko kay si Pio, may garin na kauna iba eh. Ako nanggad, tanda ko nanggad, ako nanggad sa edad kong ini, mga tugang, aram ko na kung ano ang nakakaraot sa alunan ko, kaya ako nagkakauna. Mas kanong perits ako, din nanggad ako minakaon. Kaya tinandaan ko na, linasta ko pati, anong mga pagkaon na ipinagbabawal sa ko para di ako mapaas. Garo ano daw kay Pio, may nakaon yan o baka ano daw baka man sa inom yan, may nakaon eh. May nakaon gayon. Piglista yan, lilista ko mga pagkaon na dahil ko pwedeng kaonon mas kanong perit sa ko. Yeah, lilista ko yan. Kaya mas kanong perit nang gad sa ko, Jerome, di nang gad ako nagkakaon ni magtimtim, hiling sana pwede, ha? Hiling buda sugari inhale exhale, parong-parong sana, hiling pwede. Parong pwede. Pero so kaon, dahil pwede talaga. May mga pagkaon talaga mga tugang na nakakaraot sa halunan. Lalo po sa tundag ka yan. Yan. Gano'n yung analysis ko. Turaan ko naman si Pio pag nag-ilingan kami sa Lunes. Pagkakailingan kami ni Pio sa Lunes. Turaan ko naman kung noon paano gibo niya. Nanganin, may iwasan yan. Bata kan subagyo baga sa coverage. Minagulo, nagapara-para na subusis ni Pio. Anyway, bata na birthday pa sa nito kasapon. Na birthday pa sana. Hanggang po kitang alas 10:30 nin pagkaaga, mga tugang di kung lingawong ko eh. Nagpaarampalan sa ko si Bio. Kung naaraman ko lang, kung narunduman ko lang, mga tugang di padagos kita sa discussion ta kasabot. Takadakul pa ko taki gustong mag-react duman sa uroron ta. So, ngunya na aga, baka makauron ta sa mga dapat ang makahuron ano. Ako nang tana, kauron ta si Madam Lovela ang pag-pronounce Lovela Guarin, ha? Baka ramang pwede. Ta si Shara, may suga ko kaning 10 o'clock. Igwa siyang segment sa Kaya program ko sa Sabado na interviewon niya, no? Interview niya so may ano yan, 10 o'clock tabi. Igwa siyang siyang ma-interview kang segment ko sa Kaya. Mga 10 minutes to 15 minutes ito. Kaya po sa Sabado, mga tugang kaya iyan. Si Shara ang pigsugo ko, siya po ang nakakasunod kan programa ko sa Kaya. Siya sa kuyang kadamay-damay, sa hirap at ginhawa. Paano kaya pinmi ko siyang pigwapadara kang mga communication? Pinmi kami nag-uuron kan mga mag-guest sa Kaya. Kaya aram niya tabi ang kuhan. Ngunyan, buda 12:30, pag-usay ang papadumanan. So, meeting kan Earth Savers. Tama na nga sirining bado ko. Pag-unagon ni Sarah, kay puwan talaga. Nga ko, magayunong ka na dyan sa bado. Dahil nga ako nga ako dili magayon. Gusto ko, magayon nga akong maraya. Ako, inapot ako, Jerome, ano mailim mo kay, di ba, magayon bagay Sarah ang bado niya, di, pag teenager baga, magayunon baga si Sarah niya. Di, kumbinsido sa attire niya. May bangay iguan niya sa babangay sir kibado ngayon nga ako so relief goods ko mo so pero
So, di si GBT siya, nga niya ako, okay. Pero nga niya ako, magayunon ka na dyan. Hindi, po nga niya ako nagayunon digdi. Anyway, mga karawan milang kasi Sara yan pag nag-urong-urong kasing duwa. Mga tugang, good morning Pilipinas! Tingog Kambanwaan po ini. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, ang sa inyong makakaibahan alas 10:30 nin pagkaaga si Henry M. Tabi, ti makakauron tangon yan. Tapudan ko si Madam Lovilla Guarin. Sir Henry, ang nakaka-traffic po dyan sa may SM sa mga jeep na Pater District na yaon mismo sa gilid ka SM. Nakapark waiting sa mga pasahero dahil po nakabuelo ang mga auto ta nag-aaragi pakirelay man po sa traffic management. Aramon suwestyon ko dyan. Digdi po sa may Kabangan High School, pagod turo luwasan kang estudyante, minaparada jeep, tangod kang gate. Paano po malaog maluwas so gate kan ay school, jeep ni drivers kay panturuan. Tama ka po dyan. Alright. Ano nga ni ito? So, ang SM, dapat po iyan, ang kahit napag-ulo na ipa-finalize, dinidiscuss mo yan kahit sa Traffic Council. Sa kanatindiran ako ni, tanga niya ako kagawad, maatindir ako dyan. Tapos mga feedback kan mga paradangog, i-relay ko dyan sa discussion nindo. Yan na SM ang suggestion ko dyan, ang suggestion mi dyan, dapat paikot yan. Halimbawa, hali kang Bilamor, di ka pwede magdiretso. At ngayon ako, dapat adalan, magkaigwang dry run. Halik kang Bilamor, pasiring ka duman sa Gugon, di ka pwede magdiretso. Kung halik kang Bilamor, matuo ka, nakamoronal, matuo ka, mawala ka sa may, mawala ka sa may Yasiano, mawala ka naman duman sa may Yasiano sa kanto, luwas ka sa traffic light, patuo ka na. Yan. Kung hali ka man mga tugang na kung hali ka man na Ligaspi, di ka uminagi sa may Gaisano, sa may Riles baga. Kung pasiring ka sa kung pasiring ka man sa pasiring ka man sa sa Bilamor, di ka po pwede magdiretso, mawala ka digdi, mawala ka giraray sa Yasiano, mawala ka naman sa traffic light, mawala ka naman going ta sa Bilamor. Kung hali ka man mga tugang na kursada Gugon, diretso ka ngaya, madigdi ka sa Yasiano, di ka pwede mag-left turn duman sa traffic light. Dapat diretso ka, paikot ka duman sa SM, giraray, pasiring ka duman sa kanto, luwas ka naman sa may Yasiano. Dapat ikot yan, adalan, dapat magkaigwang dry run sa palibot. Ngani na dahi problema. Kung nagsasarabatan dyan sa may kantong iyan, nagsarabatan sa may kanto kan, yan sa may Sarong Hardware, nagsarabatan digdi sa may kanto kan Yasiano, nagsarabatan duman sa may kanto kan Terminal, Haling Gaisano, salbatana, gubot ang trafiko. Nga kung may pulis duman sa may kanto kang SM, may daing pulis digdi sa may terminal, daing pulis digdi sa may Yasiano, bako nagkakonektado ang problema. Kung daing connection mga tugang sa traffic management, may problema po, di ba? Yan dapat na, yan. Dapat somebody may nag-obserbar diyan. So mga elected official dapat nailing iyan, lalo na sa sanggol ng panlunsod, pigadalan nila, kumuha na kimatibay diyan. Natatao kaan mag-adal. O yan, sa kursada, sa Gugon. Dapat iyan, adalan na kimarayan. Tama? Hello? Morning. Noel, lumuwas ka tabi sa harong mo. O sa kwarto. Lumuwas ka sa kwarto. Wala talaga, amigo. Lumuwas ka pa. Diyan ka sa tinampunin do. Maray. Wala, amigo. Putol-putol. Wala. Nawara talaga, amigo. Alright, di ba? Adalan na. Isos ko. Yan na dapat sa Kwanbaga o yan na sa may LCC, sa Rotunda. Ang aram ko kay yan, di ka pwede magwali dyan kibasta-basta. Digdi ka sa may kanto. Maikot ka dyan sa... Yan na trailonan. Ikot dyan ang traffic. Base sa ordinansa, kung nasasala kang panahon. Ikot dyan ang traffic. Di ka pwede magsabat. Ikot-ikot dyan, ikot system. Pareho kang sistema dyan sa circumferential road. Dapat ikot sisteman dyan. Dahil magsarabatan, diba? Digdi sa may Dunkin Donut, tapiot ng traffic dyan. Dapat ikot system dyan. Iyan ang initial na pag-urunan mi kang inot. Nariman nga na sa penal, dapat adalan, magkaigwang dry run. Hello? Hello? Ay, sandali. Bakit nawaw? Sandali lang, Madali lang, tanawara. Ay, ba si alat nga na? Paano na inibig? Hello? Hello, BP. Marina. Yeah. Okay na, amigo. Go ahead. Araw kaya, BP. Yung bagaw, pag mga alas stress na, nang congestion dyan sa likod kang SM, grabe. So, nagdarang laog dyan na mapark
Yan. Kaya dapat migo dyan, ikot system ko ta. Iyan ko ta, BP. Taramanan niya sim kasi nadidelete dyan pag mahalaw ka bagaw, mabayad ka, whatever. Nagkukongest na, naagan duman sa pro, maski di siya inutan ninda. Iyo. Pero kung ikot system yan, gari maibsan kidi ita. Pag ikot mo, one lane sana, pwede kang umagi sa tuo. Correct. Number one, yung bagaw, ali ka sa traffic light. Yan. Mawala ka dyan sa SM. Ako lang na congestion niyan. Yes. Lalo pag mga araw ganyan, mga 10:30, 11, tapos alas 3. Diretsyon, doon na ito hanggang Banggi. Totoo ang at kasubang ginag-agi ako maalas 7 may maringan pasalamat ako sa mga pulis. Yaong pa Uli din pa, nagtrabaho. Uli pa sa Pabiti. Uli ang magaong kampang bus terminal. Opo. Ang mga tricycle dyan, duro-diretso Baralyo. Opo. Saro pa yan. Dakulo ng pulis dyan. Dapat ko kasi, manduan nila ang himayos, saka yung duro-diretso amplo. Exactly. Diba? Tapos sumatuo, yaon sa wala. Sumawala, yaon sa tuo. Isa yung gram puruton. Diba? Okay. BP, mas kiling kita dumaga, pag-araw ka lang ang actuation ng mga driver. Wala kitang mangyari. Yes. Oho. Kung ako kaan, BP, ano yun ako nagpaparataran sa mo, perikita na anbiyo pa. Nangani. Diba, may income pa sa syudad, may income pa sa nasyonal. Ay, nako. Oo, Okay. May lamang kita sa utang ta. Yes. Sige, tabi, salamat. Bye. May lang paringal. Last caller paringal. Madali lang at Tamera. Madali lang paringal. Hello? Hello? Good morning. Yes, morning boss. Sir, Yeah. observation lang tayo, sir, dyan regarding sa traffic session. Opo. Yan, grabe talaga, sir, ang post ng traffic dyan. Na nag-post ng traffic mainly ang SM. Iyo pare. Totoo. Oo, sa observation ko, sir, dyan baga sa Legacy Science, sa Legacy, tapos dyan sa Yasiano. Minsan, sir, ang traffic nga abot dito sa station ng pulis. Iyo. Pag rush hour na. Totoo, Migo. Dahil dyan sa nagdalaog sa SM na mabayad ki 20 pesos. Totoo, Migo. Ngayon, sir, ang suggestion ko dyan, kung siguro nag-South Road ka man, so Yeah. kami sa toll gate. May nagsasabat na sa mga auto na nagkataon na kitikit, tanganin din na traffic. Ang mga auto, sige lang ang laog duman sa SM. Yes, kuta. Pag abot duman sa Garo Bardaw Tilda, mabayad ka duman. Oo. Kung ang nagbayad ang kuyan ulian, may pang-uli, yun. Ay, remate. Bata igwa pa Migo kinag-aabil kan 20% bagang discount. Yan. May 20% akong nailing na discount sa 20 pesos. Nagasarap pa ito. Oh. Di man mabasol tatama manan sa inda. Pribilehiyo ninda yan. Management yan, SM. Oo. Kapag nasa ang cost ng traffic dyan sa lugar na yan, Yes. Yes. Oo. Yes, sir. Salamat po. Salamat. Oh. Leonidas, so mga bus niya, paano nga sa mga bus na mga Manila na 5:30, dapat ang luwas kang bus, digdi na sa may Yasiano, adala niyan, mahiwas man yan, puro sa na ikot, paluwas sa traffic light. Diba? Dahil na magwala duman sa may SM, lalo na, at dapat nagdangog si Kagawad Luis ko tangon yan. Hindi ko na, siguro, baka may feedback naman kay Kagawad Luis. Baka nagdadangog si Councilor Luis Gutierrez. Baka nagdadangog lamang, dapat makuha niyan mga feedback na ini. Ano? Kunyan tabing aga. Tangani na masabutan ang pwedeng gibuhon bilang chairman kan Public Utilities. Alarmario, nasa linya. Good morning, Paringal. Come in. Paringal. Hello. Nawara na. Apudanta na si Madam Lovila Guarin. Baka lamang makauron tangon yan. Okay na kita? Tabi. Okay na kita. Madali lang, ha? Madali. Apudanta na si Madam Lovela Guarin. Yan. Baka lamang makauron ta. 0928 Di ko nabligaron si Shara Tabata. May nagusurat ini kan kanya, bareta niya, buda, may dumanon ng alas 10, uyog-uyogon mo. Ayan. Duwa kayang nahugot kong bigla pang emergency, si Angel, buda, si Shara. Oh. Si Angel Ugaring, pag sinugo mo, mapaaram pa kay Amara. Madam Lovela, hello. Good morning, si Henry po sa DCGB. Pwede ka na po?
Nag-iuno ko na ako sa imo. Pero busy ka, Fermi. Oh, okay, sige, okay. Yung derta ka po, madali lang. Mga tugang nasa linya po ang tagapagtaram kang Department of Agriculture, Regional Office 5. Live po sa Pili Camarines Sur, Madam Lovela Guarin. Ma'am Lovela, good morning, Tabi. Good morning, Tabi, Sir Henry, and sa mga listeners ng DZGB. Oh, yun. Salamato. Long time no si Madam Lovela. Dito ka nailing ng aloy ng panahon naman. Kumusta po ka mo? Okay lang po. Busy-busy. May launching kami at yan katong Rice Awareness Month. Ayan, okay. Kasi na, okay. oo niyang November na Rice Awareness Month. Kaya lang, sa kadakulan ng bagyo, na postpone. Finally sa tiyan na. Yeah. Sa mga empleyado milang po. Yeah, opo, okay. Madam Lovela, primero, gusto tabing i-follow up mi sa imo. Ano ang intervention kang DA sa mga farmers ta po, mga legitimate farmers ta sa Albay na naapektaran po kan bagyo, lalo na po baga sa floods sa panahon kan tuminama si Christine sa tuya po. Ano pang programa na na itauna kang DA para po sa Saenda? As of kahapon po, nakapagtaon na po ang DA ng 40.4 million pesos na mga intervention po sa gabos na probinsya na po yan ng Bicol. Hindi po inapunta ang rice, nakapagtaon na po tayo ng hybrid rice na 8,090 bags na 15 kilos hybrid rice po yan sa mga probinsya ng Albay, Cam Norte, Cam Sur, Masbate, Sorsogon. Sa Albay, 1,750. Opo, 1,750. Sa mga munisipyo po yan, sa mga MAO, Tigtao. Para duman na po kuko noon katong mga RSBSA registered na mga natin farmers. Opo. Sa Cam Norte, 1,376. Cam Sur, 3,316. Opo. Bags, Masbate, 388. Sorsogon, 1,260. Aside kayan, igwapa po ning tigtao man sa Albay pa din na 50 bags na mais naman na binhi, and then 12 sets garden tools, 14 packages of assorted vegetable seeds sa 14 munisipyo Opo. ng Albay. Opo. Worth naman po yan, worth 988,680 pesos. Yun po. Yeah. Pero na nga ni ma'am sa pangkabuan na ito po nindo sa Bicol region, pakiulit po kang amount. 40.4 million po. 40.4 million. Aha. Oo. Sa 40.4 million, pero po sa estimated damage tatabi? 500, nag-final damage na tayo doon sa bagyong Christine. Opo. 5.1 billion po yung damage doon. 5.1 billion? Yes. 5.1 Nakasubmit na po tayo ng, billion. ng proposal for rehabilitation. 5.1 billion. Yeah, okay. Ngayon po, ito pong pipito, initial pa lang po ito, 500. 500? Kaya ako. Ay, hain na ito. Sige, okay lang po madam. Take your time, tabi. 500 527.2 million. 27.2 million. Pipito po yan. Ano? Bicol region na yan, ma'am. Kadakulan, yes. Kadakulan po dyan sa Abaca, 483.3 million pesos. Sa Abaca lang. 483,334,323 pesos. Opo. Ining abaka, tama ba? Because of that, sa Katanduanes po ini Kadaklan? Yes, oo. Sa Katanduanes, 432.6 million. Duman lang yan na Abaca. Opo, okay. Pero meron din sa Cam Sur and Cam Norte na Abaca. Yan. Gabos-gabos na po, 483.3 million. Oo, Okay. oo. Sa Albay po, ma'am, pero nga po na itaon na nindo tabi sa Albay? Albay province lang muna. May per province kang na-mention ka sa bago eh. Iyo, wait lang. Opo. Sa Albay, ang naitaon na pong rice, 1,750 bags. Tapos sa corn, 50 bags sa corn. Opo. Ano po yun naman? Tapos sa Oo. seeds. Seeds, binhi. Okay. Oo, Okay. binhi ng yellow corn. Okay. Tapos, Okay. 14 packages pong assorted vegetable seeds. Mga lasa po yan na iba't ibang mga gulay. Opo. Opo. Na Okay. mga nakalatang mga ampalaya, tomato, Yeah. eggplant, Yeah. mga kung ano-ano. Opo. Opo, mga ganyan po. Opo. And then, garden tools.
Yeah, okay. Pigapot ko ma'am so Albay po kaya ta sa pangkabuan sa Albay ining tinaonindong tabang pero sa 3rd district po lalo na yaon po diyan sa mga yaon bagang rice granary kang Albay sa Libon, Uwas area. Dakul po sa damage dyan na sa mga farmland, mga rice fields, tinahuban po kibaha, baybay, etc. Dahil na po ngunyan ki mapapakinabangan. Ano po ang gari intervention na pwedeng itaw kan DA para matustusan so tama ba? So livelihood in padagos na pag-uuma kan sa tuyang mga kababayan tabi. Apera Pero una kainin na po na tayong- apera po kaning Iyo. tinaonindo na banhi para sa mga farmers ta. Igwa po ning ngunyan may loan assistance na sure aid, survival and recovery assistance na 25,000 pesos po. Opo. Zero interest payable in 3 years. Okay. Mag-up ano lang po yung mga taga-Albay and Kamso kasi yung nasa state of calamity. Yeah, automatic yan. Magrani lang po sa MAU. Opo. And then Oo. tatabangan sinda na makapag-file ng application sa ACPC. Igwa man po yan mga conduit na digdi sa Albay and Kamsur. So payable for 5 years pa ang 25,000 mama no? 3 years po. 3 years to pay. 3 years. Without interest. Opo. No interest in it. Without interest. Opo, Whatever manner na gusto nila na schedule of payment. Iyo. Ano po ang kwan kay ni ma'am ang ano po kay ni ang mga requirements para ika maka-apply? Ang SBSA registration po. And yun man lang, and siguro na nasa lista kayo ng munisipyo na nag-report ng damage. Ayan, gari certification ano sa munisipyo. Oo. Para makakuan ini maka-qualify sinda. So, Anyway, duman man po sa indaang form. ayan, sa Sa munisipyo mga sa Maro. municipal agriculture din, iyo. Ayan, okay. Gaman pala At naman. saka- Okay. Sir Henry, nauna Opo. na yung PCIC, Yeah. after 1 week pa lang ng pakabagyo, Yes. na agad sila, nag-approve na ng mga claims ng insurance. Okay, tapos syempre kung sina po insured sa PCIC. Ano, pero kung dai, talagang mahalat, 'di ba? Inang pwedeng Oo, pataas kaya ng 25,000. sana gabos na magpa-insure. Iyo. Kalipriman sana yan. Iyo po. Ang paano po manggari sustainability kay ni tagari halawig pong makabangon sinda eh. Binalumbo ng kibaybay ining mga rice field ninda. Ano po ang pwede daw? Ano sailing po nindo? At tinambunan po ng mga So rice field, tinahuban po kibaybay tan. Massive flooding baga sa Libon, Uwas area, Pulangi area. Due to typhoon, ano yan, so Christine. So, gari haloy sindang makakaumagiraray ta. Mahalat kang rehabilitation kan mga dike na nagaba durante kan pagbaha, ano. Paano daw? So, gari Oo, livelihood. usually po, itong nag-submit kaya tayo po ng mga rehab assistance, Yan, okay. Sana mapadali ito. Ang mga nakaagi po na mga bagyo, like yung Rolly, Ulysses, mga ganon, after, hindi nag 1 year, nagpamigay na kami ng mga rehab assistance, like yung mga chicken, Opo. ganon Opo. po. Iba naman pong klaseng livelihood yung ibibigay po na rehab assistance sa kanila na pwede po sa inda. Opo. Pero right now, wala pa po tayo noon kasi po yun, hingin pa pong QRF fund sa central office. I see. Saan po kami nag-submit, ma'am? Central office po? Central office po, sa DA po. Rehabilitation assistance, ano? Yes po, oo, para doon sa mga na-damage po. And then, pag na-approve na po yun, hopefully magpapan-transfer na sa amin. And yun na po, so ipoprocure naman ng mga pang-ayuda sa inda po. Ayun, oo. Magayon iyan. Siyempre, kayo po talaga ayuda na pwede. Iyan po, pag yan na-approve, desin ang babayadan ka na, no? Pag na-release ang ayuda. Tama, ma'am? Ano po? Pag iyan po na-approve and na-release, dahil pong babayadan ka ng mga farmers na pig-design nindong ayuda? Request for Oo. assistance? So, sa mga farmers din po yan itatao doon sa mga affected farmers. Opo. Upland and lowland farmers, ano po? Opo. Okay. Daw nga ni itong ang nabaha sa inda ay rice field. Ang tinatauman kung ang available ay yung mga manok, yun na muna ang binibigay. Ayun. Okay. Gari medyo horalawig pa bago sila maka-recover kay nita. Lalo pa sa mga patanuman, medyo na-damage lagi kay lalo na po dyan sa 3rd District Canal Bay. Anyway, Ma'am Lovella, kung so damage buong Bicol is 5.1 billion, ang naitao pa lang nito 40.4 million. Gari, bako po, paano? Bako, tama ba? Gari, bako pa
ano po kay ni Unti-unti equally lang po. paunti-unti. Oo, kasi mm. actually, Sir Henry, 471 million yan naka-allocate ng Oo. seed reserve lang yan, buffer stock lang. Ayan, Wala pa okay. dyan yung requested natin na rehab funds. Opo. And ito po kasi pinag-aaralan mabuti, pinag-i-strategize para hindi na po masayang ulit at maray nga ngunyan, maray na ang panahon po, kaya Opo. ngunyan talagang ngunyan na week massive na po so distribution. Yan, okay, very good. Okay. Ma'am, ang pinabot mo sa mong concern ka Subago, so presyuhan da po kan mga paroy. Medyo, although, siyempre, ang paroy bagangon yan, so quality, medyo bako marayta na nabalumbo ng nadumog, etc. Medyo, ano pang monitoring nindo tabi sa di kang presyuhan kang barakalang kang paroy ngunyan tabi? Hali sa farmers. 2318. 2318 ang presyo. Nigdi po sa Kamsur. Oh, 18 yung fresh. Oo. I see. 23 po yung dry. Opo. Ayan. Medyo na man nagkakarayo po sa ibang mga Oo. probinsya. Yan po, kung mabakal kaan, so, tama ba, private traders, rice traders? Iyo, dyan po yan sa mga market. Mga private traders. Oo. Pero sa ibang ahensya, gayon, medyo iba, yun na ang presyo po, Yun na yan. Sa NFA, mas sa langkaw po, pinalangkawan na baga. Pero, hindi ko lang kaya na-check po sa NFA. Naintindihan ko po ang sito. Okay, so, with that po, halimbawa, may mga nag-aabuso baga ng mga rice traders ngayon, bakal kibarato, ano pong pwedeng gibon kan mga farmers, ma'am? Saan po pwede Huwag po mag-report? silang doon. Siyempre, may may freedom man silang magpili ng mapapabakalan. So, wag po silang magpa-abuso. Opo. Iyo, Ang mananggalat. DA man po kaya mayo man police powers na magdako po kayan mga yan. Pero, meron po tayong ginagawang bantay presyo monitoring. Daily po yan. Sa ating mga major markets po. Iya. Opo. Last na lang, Ma'am Lovella. Sa Katanduanes, paanong patakaranta pag-abot sa mga agricultural products duman na nasa merkado? Dapat po yung pag nag-state of calamity, automatic may price freeze. Opo. Kaya lang sa mga agriculture products, syempre, lalong na-distro sugabos, ito naman po ang mga farmer kung magpalangkaw man kan mga presyo. Yeah. Pero kabali man yung market ng Katanduanes sa pigma-monitor man po. Opo, okay. So, rehabilitation, ma'am, sa Abaca, kan mga Abaca farmers ta, ano po ang nasa an intervention mo niyan? Ay, sa yan, sa PCA. Ay, sorry. Salayot. FIDA ba yan? Kay Ma'am Mary Ann. Tama pala. Mary Sa Ann FIDA Molina. Mananggad pala. Sa FIDA. Yan pala sa BIUS Opisina Mananggad. Sala pala sa apot ko sa imo. Senda pala nini. Fiber Industry Development Authority. Iyo pala Mananggad. Okay. Sige. Ma'am Lovella, salamat po. Ano ang mensahe mo sa mga farmers tatabi, lalo na so tinamaan kang kalamidad? Ayan, lagi ko pong sinasabi na kung dahil pa nakarehistro po sa RSBSA, magparehistro na po. Yun po yung pinaka-basic natin na basihan sa mga ayuda, sa mga binhi, fertilizer, and even cash assistance na yung mga dala ni President Marcos. Yung mga RSBSA po yung na-registered na yung nabigyan. And lagi pong makipag-coordinate sa mga municipal agriculture offices kasi sila po yung frontliner ng DA Regional Office. Opo. Sa kanila po binabagsak yung ating mga intervention, and nasa sa kanila din po yung mga lista kung sino yung mga legit farmers. Iyo Mananggad, Madam Lovella, doonan ko po itong sinabi mo na ang kahalagahan pa lang kan registered farmer, magparehistro, RSBS. Yeah. Taigwa talagang derehistrado, kaya nagreklamong, that's hindi inabot ka ayuda. Pero kung maparehistro ka Mananggad, maski puro paano, pag may mga ayuda para sa mga farmers, automatic, ito solistahan, ang hilingon kan di ay buda kan opisina kang presidente. Buda sa iba pang nagtatabang. Iyo po, ma'am? Oo. Yung mga dalakang Office of the President, yun po yung binabasihan. Yeah, very good. Ma'am Lovella, saramaton po maray sa oras mo sa DCGB tabi. Salamat din po, Sir Henry. Apo, thank you. Mga tugang, iyan po ang tagapagtaram kang Department of Agriculture sa Bicol, Lovella Guarin. Yan, ha? Ulitong ko lang ito na pigdataram ni Madam Lovella. Kamutabing nagdanagog ng mga farmers, regardless kung ano pong status nindo, gari mas maray talaga na
makipag-ugnayan po kamo sa Municipal Agriculture para maging member kamo kaanta. Yan talagang basihan mga tugang kang ayuda. Pag di ka nakarehistro, mga tugang, may problema talaga sa release kang ayuda. Ta siyempre, ang mga amount kaan, pigkuwa, required kuwan po yan. Ano yan? Kuwan po yan kang kuwa, audit, no? Kaya kung di ka nakalistro man agad, mahirap ang ayuda. Hello? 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 Yes, sir. Good morning. Idol Henry Masada. Yes, sir. Ano po may paglilingkod? Bago ko ta pwedeng makapot yung kay Ma'am spokesperson kandi Opo, tungkol sa? Luwel ba o Luwela? Tungkol sa ano, ma'am? Ayan, sir. Tungkol po sa ano? Ano po kayo niyo? Kasi kan so about po kan sa agriculture dahil nakakuha ka ayuda. Opo. Yan. Dahil sinda na, dahil surta sinda na nagpapili na, machine. Machine? Oo. Yan ka totoo pa, may nalista dahil nakakuha kang ayuda. Farmers po, farmers. Opo. Sir, iyan po na farmers na pigsabi mo, registered po siya? Farmer? Registered tabi. Ayun. Apudan ko si Madam Lovera Tabi, sir. Ipaabot ko na. Sa pong barangay yan? Sa munisipyo po yan? Munisipyo kang Bakakay. Ano lang ha? Bakakay. May barangay po, sir, kung saan? Minsan pa na may nakakuha siya, tapos dahil na naman siya nakakuha. Minsan igwa, minsan dae. Guys, ang idol Henry Maseda. Opo. Sige, sir. Anong barangay po yan, sir? Barangay na po na nagreklamo. Na po, okay. Sige po, tayapod ko kay Madam Lovela ha. Pero pong farmers ang din na ayudahan? Siguro mga darang tulo lang. Tulo? Pero anyway, maski saro yan, importante po, natawan ang dapat sinda. Tama. Opo. Oh. Dahil kada napili, ang sabi kan mga ining, mga katuyang mga na... Oh. Opo. Nga nga yan, ta napili ka kan machine, ano man na wala. Gari alanganin man sir na rason ng machine. Gari ano raffle, ano ko, di ba? Para mindang araw ka na sitwasyon. Gari baka kung natamanta, may lista na kaya dapat sa lista, duman ang babasyan kan. Bako na machine ang nagpipili. Gari alanganin sir ang paliwanag. Kaya ako, nag-apod naman kay Ma'am Lila. Opo, sige. Iapod ko po kay Madam Lovela ha. Iyo. Ma'am Lila, ito ako panyaran. Sige, alat ko na ha. Madali lang po, may lang. Ano po ang pangaran? Ay, text mo lugod sa ko, tabi, text mo sa kuya, ha? Apo, sige po. Salamat, sir. Salamat. Alright. Apo, thank you. Alright, sige ta. Apo, i-forward ta kay Madam Lovela kung anong panata. May machine na dahil nakareceive mga tugang kansiring na bagay. May, machine, bako. Siguro, kay punta ki makatotohanan na pagpaliwanag. Imagine machine na nagpipili. Ano yan? Diba? Hello, Jim. BP, regarding dyan, takawaron ko baga, nabarita ko kaso bago si Sir Milanio Banyares. Yeah. Siya na Albay Federation Irrigators Association President Digdi sa Albay. Opo. Ngunyan, ang miyembro niya, ehemplo, digdi sa area ka na Water District, 1,700. Okay. Sinda registered sa SEC, registered sa NIA. Okay. Kumbaga, sindaan ang mga miyembros niya, lihitimo Opo. na mga miyembros bilang mga parauma, igwang piguma. Yes. Question, itong gismil na o kaya tabang kan pagdigdibaga ni PBBM. Okay. So 1,700 na legit na mga farmers, naisihan ninda 200 na naka-receive. So iba ba ko man ninda miyembro? Yaon sa messenger mo, sa number niya. Jim. Tama ba? So pagkasabot kay Madam Lovela kasabag ko, ba ining Irrigator Association, kung member ka duman sa RSBS, bako manggod gabos na member ka ng irrigators. Tama ba? Tatot, yapon ko lang gara kay Madam Lovela. Yaon na number niya. Out of 700, naka-receive 200. 1,700? Oh yeah, okay. Paano ko na sa RSBS, wala nga ni kay tanuman, igwa man kita tanuman,
bako man sa iya. O yan sa number ni Mr. Milanio Banyares, ready man siya na mag-highlight Opo. tungkol sa aruga na sistema tabi, bibi. Okay, marayang Sa puntos messenger yun. mo. Okay, sige, ayos ang tatabi yan ha. Okay, Jim. Alright, thank you. Babalikan sa tod-tod dyan. Medyo na hiwagaan o kung patakaran kang gobyerno, tano? Sige po, sandali lang at magko-commercial muna kami. Babalikan ta pang isyong yan. Makalipas lang kan mga patalas tayo. An oras hatod sa Indokang ang pinakabagong Sir Fabcon Fresh and Bloom para blooming bango pa rin ang damit kahit pawis. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Enervon Z+. All new best ever Enervon. Enervon Z+. Door Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Bili na! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming
aming mga branches: Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco; Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City; Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital; Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga; Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan. Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron, recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Kahit always blooming bango sa Surf Fab New Surf Fab and Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit always blooming bango sa Surf Fab based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento kan Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution number 147 Series of 2024 sa maabot na Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining kan Albay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City, Manito Central School, Sentro, Manito Albay. Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdarasa na ning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing as iba pang dokumento dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte
kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuha ng kopya kan eligibility as in documentary requirements, pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC, madural sagod sa Nobyembre 20, 2024. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinakusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria, Distrito 2 mahal niya, Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, kalinga ang hatid niya, Gloria, sa barangay man o bayan, Gloria, kalingang Gloria ay nadarama, Gloria, si Kaloy ay kapamilya, kapuso kalahi siya, tayo na Distrito 2, for real change. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag ng satong banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa kulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, Provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag ng satong banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan ko langi. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa sobra 30,000 ang kaso kan breast cancer sa nasyon ngunya na taon 2024. Inaan kinumpirmar kan Department of Health o DOH kung saan basado sa ipinaluwas na datos, nasa 17.5% ang naitalang bagong kaso kaini. Dahilan kaini sinabi kan DOH na mas papakusugon panindaan kampanya sa early screening and detection para maagapan atap ang breast cancer. Kung magigirumduman enot ng inilansar sa Western Visayas Medical Center ang Breast Cancer Early Detection Services bilang parte kan mahiwasan na kampanya kan DOH, may kinaaraman sa nasambit na helang. Katakot kay ni padagos ng pinag-adaptar kan ahensya ang nasabing lakdang tangani magkaigwanin sa diring pasilidad na mahatod nin diagnostics sa therapeutic services kaiba na man lain-lain na doktor na mapokus sa breast cancer. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Hemarate FA, the blood vitamin. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ilayo ang iyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabahong mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance
kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Happy Hisham Ismail. Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kang Banwaan. Alright, balik kita mga tugang sa programa digdi po sa DCGB Tingog kang Banwaan po ini. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, kita po magiribahan mga tugang hanggang 10:30. Dito po sa tuyang programa, ta si Pio po nawaran kibuses. No, i-acknowledge ko muna tabi so sa tuyang mga latest na donors digdi po sa Operation Daramayan para po sa Catanduanes. Salamat po sa Hernandez family, diyan po sa Tagas Daraga Albay, 3,000 pesos. And may anonymous po from Barangay 8, Bagong Bayan Daraga Albay, 500 pesos. Tama, Shara? Okay, salamaton po ha. Ini po na hali sa Hernandez family, hinatod po ni Toyang. Tama, ne. Yan sa kunan ni Toyang, ano, pigrimit ni Toyang. Okay, hinatod po ni Toyang kan WGB, kan OKFM. Hinatod po ni Toyang mga tugang kan OKFM digdi po sa DCGB. Ano? Kaya salamaton tabi sa pamilya Hernandez. Mga tugang diyan po sa Tagas Daraga Albay, sa ano yan ha, sa Endotabi na Tabang, didi po mga tugang sa tuya na Operation Daramayan. So mga gusto, I cannot be rich ugaring ha. Pigapudang kukuta na si Melanio, wala. Okay, pigapudang kukuta si Mr. Melanio Banyares sa sayang cellphone number ta gusto niya tong ihapot ito na reklamo na igwasin daki 1,700 na members kan irrigation mga irrigators association igwasin daki 1,700 na member kan irrigators association 200 lang po sa natawanan kay ayuda
Gusto tang ipahapoton ko ta kung napa naman ang ganito. Taso nagkanagdidiba ka sa presidente, 10,000 so tinaw eh. So dapat itong 1,700 na member kang Irrigators Association sa 3rd District, ang assumption ta, dapat po, natawa na nito gabos. Tas hindi po gabos na biktima mga tugang kan bagyo ni Christine Kambina. Pero nata, tang tinawalang na naayuda kan gobyerno is 200 na member ninda. Yan gusto ko ta niya tong iklaro. Kaya lang, cannot be reached mga tugang ang number, tabi. Hindi kan sandang presidente. Anyway, sa masunod na mga aldaw, balon tang apudan tabi graray si Mr. Melanio Banyares, ang presidente kang Irrigators Association, dyan po sa 3rd District, Canalbay. Mientras tanto, nasa linya po si Joshua Bino sa dagdag na report. 14 bago makalipas ang alas 10. Joshua, come in Joshua. Joshua May Bino, come in Joshua. Nawara naman si Joshua May. Yan pigdataramta eh. Kan ako soltero gari. Nakaka-relate akong pigigibo ka ini oh. Joshua? Hello. Una ko kaya, may nasundan pa ako. Ha? Una ko, may nasundan pa ako. Di naman, pag nahiling ta ka, inutun ta ka pirme. Kaya ba mo naman si May? Ha? Kaya ba mo si May? Pag nagtatrabaho, sulo, dapat. Tama talaga iyan. Napigigibo mo. May pag-istorbo pa nagtatrabaho. Okay, sige, go. Yes, ang mga employers na dahil nagbabayad ng SSS contribution sa kanilang mga empleyado. Sa ima nakatipid, kundi naghahanap, kulog kipayo. Ini nakabtang kan mensahe ni Sir Jogar Tosok, ang branch head kan SSS Legazpi branch tabi BP Henry sa pagkataong doon na dahil manilinin mga ligtas dahil ang taagi sa inda kaya sa indang race program. Ang race program ini kat SSS inigapod na run against contribution evaders. Iyo ang napigpapasyaran mismo kan mga SSS personnel ang mga employers na may mga delinquency o may mga obligasyon pa sa SSS na dahil pa nasisettle. Alagad sa pagtataong doon ni Tosok ang race program ay man dinisenyo ginibo para kumbaga lipiton ang mga employers na may ketuan bayadan. Kundi ini paagi para sinda pagyumduman sana kan sa indang obligasyon. Monya na pagkaaga kaya tabi BP Henry ongoing na ang pinagigibong ika-11 na race activity ka na SSS Legazpi para sa taong 2024 and maglibot-libot naman na ang grupo sa palibot kan syudad kanganin ng syaran dumanon sa mga employers na may mga obligasyon pa sa SSS na kulaan na nagintuang ka na pagkondusir kay ninin na race program dahil taon kan Enero ng taon 2024 sundo Oktubre nasa 1.4 million pesos na tabi BP Henry ang nakolekta kan SSS Legazpi branch. Kunya na agang ini nasa 8 na mga employers naman na bibisitahon kan SSS Legazpi pagiramdaman sinda kan sa indang mga obligasyon na dapat isettle para sa saindaman ng mga empleyado. Iyan. Okay. Maringani ang tanong warning ang ki-advance sa mga violators. Kung kan mga panahon din naman piga paisi, at least magayon mo niyan ang programa kang SSSS. Diba? Palibasa, magayon ang PIO dyan. Okay. Okay po. Magayon baga si Mrs. Janet Mapa. Mrs. Mapa. Ano nga ang kanya? Ano nga ang family name? Kanya ba? Apelyido niyang kwan? Ang Mapa kaya? Kanso maiden name niya yan eh. Ang Mapa, kang may agom na, kang Daraga, Toralio. Okay. Sorry. Okay. Mapa, di ba? Madam Mrs. Janet Mapa Torillo, Toralio? Mrs. Janet Toralio Mapa. Mapa, yan. Bagay-bagay man kayong SSS sa gayon kang programa sa PIO ninda. Opo. Okay. Ganun nga ibahon man ang analysis nga kaya. Tagitang kita kan mga manager to dyan sa baka nagitan ako ni Madam Malu. Sukan baga, so halang ko ang official dyan, di ba? O na ko si Madam Malu na. Ay ba ito? Ibang dagit ka ito? Diyan nag
dagit. Ibang dagit ka ito. Okay, sige. Tayo sa BBP, na programa naman. Uy, so kung Para pala, SSS. so PSA? Ay, BBP, nakalinya. Ayun, okay. O, sige. Joshua, DCGB. Thank you, Joshua. Sabi kan texter ta, may register sa RSBS na farmer wara man uma, day man na ugma, nag-uuma, bako updated sinda. Sinaling muna niya. Sige daw, dapat mag-update kang number. Henry, grabe po traffic sa Kamalig. Na ano na? Ayun natin yan. Na may traffic sa Kamalig. Ano nangyari dyan? Jomar Bien, may report 10:18 oras sa Pilipinas. Come in, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parangtabay. Sa dagdag na Bareta, makalihis ang 45 taon, makakaputan manggiraray kan mga residentes digdi sa housing project ng gobyerno sa siyudad Cantabaco ang certificate of lot allocation na dapat 1979 pa tinausa sa inda. Oo. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Chris Elagman matapos na maayos-ayos na kang gobyerno provincial Canalbay asin kan DSUD o itong Department of Human Settlements and Urban Development ang pagtao kan certificate of allocation sa mga recipiente kang 1979 bagong lipunan improvement sites and services or BLIS project digdi sa Barangay Cobo kan Siyudad Cantabaco. Sinabi ni Mayor Lagman na sa Nobyembre 30 schedule ng igagawa sa inda ang mga certificate of lot allocation. Ang BLIS project kan 1979 iyo ang sarong programa kay itong dating Presidente Ferdinand Marcos na mataawanin desenteng harong so mga nagtitios na mga namamanuaan pero kay puhaninda na bakalon. Yeah. Nagkaigwanin proyekto digdi sa tabako kay ni kung sain 50 mga beneficiaryo ang napili digdi sa Barangay Cobo sa daga na pagsadiri kang gobyerno probinsyal. Alagad 45 taon na nakakalihis, desindang nakakaputan na ang dagang ito alokado sa inda asin kay puhanin niyang bayadan. Oh, nya paano sila naka-start yan? Pinay-restore sana, inalokar na sa inda. O yan, diyan ka na ngaya. Gusto sabihin, tinauna sa inda mismo kan gobyerno. Sa madaling sabi, Jomar, sindan may sadiri kang, kaya lang na sindang papel na nakakaputan. Roger on that. Pangyari sa maama. Kasi siya nagpabaya man ka yan. Tamaraman, gobyerno provincial ang daga. Kung aloy ng 1979? Pa? 1979. 45 sa inda, years ago. Ka 1979, Pig award sa inda sulote. Oo. Kaya inistara ninda. Inistara na sa inda. Harong pati. Ipinagibo na kiharong kang gobyerno. Ita, yan baga sa Kamaling may bliss site dyan. Tama yan, housing project ang kay Tony Marcos, 1979 ugaring. Pig-research ko pa yan, dahil pa ako nabuhay sa mundo kang 1979, kaya medyo kwan, pero naaraman ko talaga na Marcos senior yan na programang yan. So, kaya baga kay Tony, marami mga harong pagkamuot, di ba? Yan. May mga, so ano ito? Kaya, under yan kan Ministry of Human Settlement kang panahon? Tama. Oho. Research ko sa online yan. Taday ko man, taday pa ako kan eh. Sige, go ahead. So, nangyari, ipinatugdok sinda kiharong, inirestaran ng BP Henry. Okay. Nadaing dokumento, nakapot. Sa kabaga? Kaya, hirayak-hiyak man sila. Kung baga sa trabaho, dahil sindang security of tenure. Oo. Bakit nga ipaharali kung saan kami digdi? Pero ako sa iling ko, Jomar, bako man akong abogado, dahil man akong aram sa lay na tungkol sa land reform. Ano yung pagkaan? Sa land baga, sa daga, sa programa. Pero sa iling ko, sinda ang gari rightful owner kan, talo na sinda naka-star dyan. Wala, tinaw kan gobyerno. Kaya lang, mas maraming giraray na dapat may titulo sinang nakaputan na senda yan.
Iyo, tandaga, nagkapangaran pa sa gobyerno provincial Canalbay. Tulong mo niyan. Oh, ang hapot sisay nan maproseso kan para ipangaranan sa inda. Inayos na kandisyon. Kaysay? BP Henry. So, Department of Human Housing Settlement and Urban Development. Yes, very good. Pinasalamatan nga ni Mayor Crisel Lagman sa pakikipag-ulit ni si JB nyo, si Madam Christy Abanyo, na yun na nagparaasikaso kaya. Oho. So sa probinsya, digdihan sa Disud, si Madam Christy Abanyo, sabi ni Mayor na ang pagkatapos kayo na may award din pag-ururunan na kung ano ang bayadan. Opo. Tababayadan iyan. Ang problema baga BP Henry, 1979 iyan, kaya dahil naman nga maglaom ng presyo kung sa 1979 pa. Oo. Tara yun na 45 years ago, ang diferensya, ang presyo nga kayan dyan pagtatarawadan, yun buro barato man sa presente. Dapat gayon. Ang presyo kanso kang 1979. Kung ako magbuot kaan, kung yan allowed pa kang kuha o kung anong housing, auditing kang gobyerno. Pero kung nahaputon mo kan Jomar, kung ako ang presidente kang Pilipinas, ang presyo kan, so ka 1979? Di ko nalimbawa ang presyo kan square meter ngunya na may harong na. Alimbawa 5,000, 5 pesos na nagayod ka ito. Iyo na yan tayo. Kasi ang kakwan, bako man ang problema kang tawong naka-star. Diba? Anong tamang term daw kaiyan? Ano maray na term daw? Bako magamit kita term na medyo malanit. May obligasyon ka na ayusun yan. So, nagtao ka sa inda? Iyon na nga ni. Bako? Kaya nga ni Pigayos, ang problema nga ni, iarog kayo ni, ang sabi, malatag ki presyo sa gobyerno provincial, pwede man na magkaigwa ki counter proposal sa mga residentes, recipiente. Magtatarwadan iyan. Opo. Pero mas barato na ninda mababakal aramong kung ata BP Henry. Mas barato taon niya unin ang sistema. Yes. Hali duman sa 50 recipiente sa laog ki 45 taon. So aki nakaagom tuminugdok kay harong sa kataning kang harong. Sige sa turog-turog naging compound by compound. Oo. Nasa 180 na ngunyan ang mga recipiente. Dakulo na. Oo. So daga na dakula, nagkapiridaso kisadit, tayo na restaurant yung kapamilya, tapos, siyempre, independente naman na pamilya ito, alangan man ang titulo pakandaga niya, dumampa sa ama niya, o kung kisay, magkakaigo kasi rin titulo, siya naman mabayad ka ito, porsyon na sa iyang nakuha. Okay. Para sa kuya, yan sa kung, at ulitong ko, question man sa nani. Para sa kung aning madalang proseso kang, kung ano sa nakaalokar na square meter duman sa original na owner kayan, iyo tungo nang gibuon. Bala naman kan so original owner na magpa-subdivide sa mga aki niya. Malibong yan. Kung ngunyan masubdivide na naman para sa naka-star, dapat ang susugon sa original plan. Bako yan na mabago na naman ngunyan. Kung pwede. Pero kung kaya gibo na mas madali, nitao duman sa pig-subdivide ng sarong lote, pwede man. Pero simple na nga ni BP Henry. Binara nga na para duman sa 180 o more or less. Sisa nagbanga. Ang na dahil na, problema. So, recipiente original. Sisa nagbanga. So, issued na. So, okay. Gobyerno na Okay, nagbanga. good. Kung binangagan kan gobyerno, ayos na yan. I-award sa Sainda. Yes. Iyo na itong natutugdukan ninda. Kaya Very imbis good. ng award ng 50 sana, more or less 180 and ma-receive kang Yes. Very good. certificate of allocation. Yan. Ayos na pala. The best man. Salamat dyan sa taga-Department of, Urban Housing. Department of Human Settlements and Urban Development. Kay Madam Christy Abanyo. Madali yan. Salamat, sir. Saludo kami ako sa Indo. Ma'am. Pinadali ninda ang kalbaryong namamatayan kan mga tao. The best yan. Oo. Yes. So, okay. after 45 years. Bako nga ni kalbaryo, so problema na namatian na maibsan ang sinang namamatayan, ang luti, bako pa senda. Roger. Minadali ninda, 45 saludo kita years, dyan. Yeah. sa katapusan kan bulan na makakaputanan ninda so alokasyon ninda kaya. Yes. Pagurorona na sana kung gurano ang barayada. The best. Ayan naman Yan kita ang magpasuruhay naman sa presyo.
Na para sa ko, dapat hababaan, Jomar. Tigilin ko, hababayan. Ta kundi yan na napabaya. So mo. ano ang term na maray? Kundi yan na bako tamang napabayaan, tama makulugan sa buot. Ang kundi yan na overlook. Overlook na lang. Gari dapat ko ta bayad na ninda yan kang panahon pa, di ba? Sabi nga ni pala ni Mayor Crisel, itong daga kang provincial government BP Henry, napatugdukan na ito kan eskwelahan. Name. Sa school site, budak barangay hall, sa mga pasilidad kan barangay, napatugdukan na ito. Susub kay Mayor Crisel Agman, kundi ko pa nga ngayon na si kaso, day maidunar kan probinsya, duman sa eskwelahan, so daga, budak duman sa barangay, so Yes, natugdukan kan barangay hall. Yes, Maray okay. ka na ngayon, na napakihurunan mi, na i-donate kan gobyerno provincial, kan mga inot pang panahon. Very good. Okay? O yan, o na naman so na, inasikaso na, solve na ini. Yes. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Thank you, Jomar. Let's get ready to rumble! Alas 10:30 na. Jimmy, dumang ka na lang tabi kay Mar sa programang Aramon niya to. Si Ma'am Tita Marie Honrado, may paminsan may doubt sa kuya eh. Tita Marie Honrado, paminsan may doubt sa kuya. Sabi niya, talaga po, you are not yet born in 1979? Yes po. Yes po, Tita Marie. Bakit po? Are you in doubt? Well, so be it. Sa pangalan po ni Pio Fernandez, mga tugang an Aramon niya to, susunod na. Thank you, goodbye. Mabalik ako alas 3 sa programang Pinky On Mo. Pero to, may recorded akong programa ta. May gigiribuhon tabi ako. Salamat, goodbye, mabuhay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng Generica